Tarating man ay. Hindi ka lang makatanong na. Gajituan, banta man to yan. Banta. Hindi ka malangan na yun, baka ka titagbatag. Bantayak ka na, baka Umayos ka dito, oy. Makapapus ko, makapahiblat ka. Kala sa tig-tig mo, nagdadakkel. Sa malinis na. Po, arat tuy ka man ay. Makaulaw mga to, subit-subit to eh. Kamu mo nagigilituwa mga. Agawid ka man lang rin, may tultulong mo to, dito pinakaininom, maulaw kami kanya mo, kan? Pag nakapag na. Bahala ka ito. Po. Apoy pinanawa majay. Arti mo ni ko nagigilituwan na ni Bakin Andres. Ano? Ni Bakin Andres. Pertida. Kaya ko na ano. Paray. Kuna natin minimpita. Madimay. Abukan. Abukan. Narawat na kaya, ibusan ta pa mo kitain. Ang tandakpay. Imbagam kami ngayon impitam. Ito, muna awan, i-invite ko. Pagkita na pa yung cellphone. Dapat ka no chat mo. Awan. Sinugar tagpaspasaw. Pagawid naman, pabura, ma-invite ko na umutchat ko. Pagawid ang litakanda. Manalpakin na, duwata ka dyan. At nga basit ko, dita kayong bantag. Turay na pa kanya magiday. Sungarot. Diba na tumulong talaki day? Sino tumulong ka na sa at? Inorji talang agmumut talang mulumulong lang awan. Tatanong ko ada may tulong dapat mo madina parte na eh. Ungarot. Ito no malpas na ako ay. Tupay ni, maluluto ate. Sinampalukan nga kan eh. Mati ko alam eh. Wow. Sabaw-sabaw. Radis ko ate, isang palok na. Ang lagi dyan nga duwan. Papanawam. Intrudo. Aratadan, di babaamon ah. Hindi mapapanawa dyan pare. Nariga amot ano. Nay, top-topakindan. Yung tuloy takarudan naman. Alam nga Yawid na papanawan kanilang guys. Ape. Naginakaw mo kitain. Tapi atin eh. Bahala tamot dun ah. Noon da konsensyata na awan. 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 Paray, alang ang mic, pagawidan ta sudang. Atin anay pa ituloy tapay atin ay nga partyan na. Siguro. Hindi ko mataan, di pa mudya, no. Roy. Isa runuda. Uy, damot ti maraming ta. Pigaraw. Taka ma. Madi nga papapanawan sudan, isaplit na tarupa mata. Yay. Boy. Mataluto na ito. Adobo ah, matik. Ako na sa bawal na, sinampalukan ko maboy na imas. Ano nanti handa natin di sulatan ah. Okay lang. Basta makaramanta. Nagbutol mga tibulungan. Ngulungul mo lang jagam gamit, ngulungul mo lang tagamit mo. Bagay ah. Pagpayati bunang marot niya, huwag bungan na. Magkano na? Nabitakan ka prunan. Nakaw. Kapigan na eh, parsinyaw. Tatawang pakinabang kanyayaw. Ay, nagungot-kamot tayo na. Kaya, alam ka mo nagsangit ak. Eh, Brukan, ikaw dapat natatatadak, kaya matatadak pa itabibig mo. Ito ako ha. Mugudan. ato na itangan ka ano kaya mo. Ato may tagibaon lang. Gibaon lang. Makaungit pa eh. Kanya nga route, tibagak. Nasakit sama nakin mo nga may kamit tong. Hamang, nga di sakit kinakam. Siyempre, yung bagata nga tatato nyo ito na di baga may. Ibagam na siya at amati nga ipabugkaw. Pasensya kayo na agad, talaga kasi pinagsasaop. Pasensya ka mo lang na ano kasi pinagsasaumay. Sorry ah. Niyato mo. Adaya mo nga ginayat mo nga tagtagba mo. Matagba mo nga rin kinagmudal ati bulong mo. Igutagod mo dyan ti pangasaan ah. Darot pagkasaan tao. Taling kamot na artanay. Ginak ka pa, masing tinagkot ta, kasano may makita. Kigdamag ka ah. Pagdamag ka kapaw, din may pagkasaan niya. Artanay po. Saan? Artanay yung tanikal. Altawan. Mabisa talaga tipahan natin, ajar na. Ano naman to? Sige, sawa ka pa ito talaga. Oh no! Sige, asawang boy. Takita ka, maminsan mulay gulis ka niya nata, sigurado. Sige ha, sawa ka ha. So ka pa. Nagsuray mo ata. Sino ko kanta? Ah, ikaw pa takatipot ba kano nayangin nato kusina may. Kusina may manikus kusina ka man. Gaya yun, kuya bala ko yun. Ang mula marami mo to, sa ko nga sao. Awan?
Ta, naramit ko. Tanay, tutukan niya yaw. Kakarjaya na ito mo, sabi balat to yan. Among nararami ito main. Bakala kayo malatatan. Nagbuyong nagibabaw nito. La birthday na mo. Hindi na mo birthday. Basta sumot nagpa-birthday mit. Ang garo. Oh, may atong paray. Nay, perti ka man ayun. Manawan dyan na, sing amo mo titagbatan dating yung ano. Makaulaw ka. Nga mati. Karapanaw ka mo dyan bantayan. Madita nga, ikuha dyan yung bagakon. Nga. Bagakon nga, madita nga lalain. Mati ka di duwang ajay. Uy. Ang mumot na gajayan. Itulin. Baam. Karami ano ka dyan kalsata. Mati kong palak kanyang koy. Kamu kitaan. Ay taray dalang ajay, basol mau. Kanya yung raman mo, pare Franz. Sinagsugatan. Di ba? Naman, taluntung at tulang atartan. Bakit dati po sana. Manong ay naman Sa tayo bawah tubay nasa? to paray. Ha? Manong nga tubay to yung dartang. Sa kapulaw. Oo. Hay, apa ulo ka daw. Nay. Malutayaw. Ha? Malutayaw. Kaya sa tayo dyan na. Yan. Una. Una. Yan, Dres Baak. Dumatay lang mo. Lima tagdududwa tayo. Oy, ha. Hey. Pati ka patulog. Awan tinuldan. No, magbartag kayo. Bati kayo tiro. Pamagiyo ha. Wag. Pamakita ka na yun, kan. Maturog ka man takalsadan. Kan. Tamangan din ako, kan. Iya ba kartukan? Oy, tamangan tayo. Ingkan, iyaban. Bantayan tuloy ay karnay. Taray dajay. Ay, nagbayad ka mga tigtigin. Nagtarakal matiwan na dyan eh. Pangpulutan, abi, nakasaran. Nagmutaling mga tigtig ajin, pang sidain mo, ano. Kita man eh, nagtarakal na eh. Dagi di kasta, pulutan di kataan, di pa napsog mo din pulutan may. Paspasam ka dito ako. Puro ka ah. May salang eh. Tarat, tingin man eh. Pwede ka lang makatanal na. Eh, kajituan, banta man to yan. Banta. Di ka malangan na yun, baka ka titagbatag. Bantaya ka na, baka Umayos nag-ibus. ka dito eh. Makapapus ko, makapahiblat ka. Kala sa tigtig mo, nagdadakkel. Subli lang ka subli. Mati mo, ito yung inilinisang kumamati mo ito na na. Tugtugaw ka mo dito. Yan. Hindi amin ah. Muna yung mga... Pa, excited ka man ng uminumin niya. Tanaw pang kahumutang tito ba ito, no rin may isa lang. Tapang tagtagbat at kuminom ta. Ayun na yan. Ito na, katumiskarte mo ito na, sa barat ko yan. Kisa ba mit, alangan rogyanan tan, tapos soda, luto pa ilang. Ito na may magkat na makuha na ta. Kami napuspos ko rin pa na namainom ta. Sabagay. Ito na, tapos ako ka ta. Timid. Umutang ka pa lang, magang mo pa gamitan. Timid. Utang man eh, nagatid double stock dahil, hindi lang makabayabaya din. Reklamo ka pa lang, kagit din. Makatulong pagbayad ko, payasawad ang itong di anaktan. Okay sa bom, sikat yung mga sawad dyan. Yun na, sa malinis na. Apo, arat. Tuy ka man ay. Makaulaw mga to, subit-subit to eh. Kamu mo nagigili duwa mga... Agawid ka man lang na. May tultulong mo to. Dito pa na kayo ninom. Maulaw kami kanya mo. Ingkan. Pag nakapag na. Bahala ka ito. Apo. Sa tadalang ko. Pantandaan na mga tadalan nga. Ito. Nagawid pa isaw. Bayaan mo na pare. Oo, tulong na. Pag nakapagnaman dito ka. Saan naman tayo? Magiduan. Diyan. Atari. Ay, kalding. Oh. Bebe. Andres, mga loy. Awan ni Ben Crew down. Da. Gawin mo pa rin. Oh. Piyak mo na daw. Budol pa ito ay. Okay, tira. Piyak muna. Diyan, dahan. Oo.
Ayun! Amos, you wanna stay high blood? Malalakati para eh. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.